Hello mga Yunions! Good morning! This is TV. Ito mo yung channel, please subscribe mo video na upload ko. Yunions, dito kami sa Puto kami Antipolo ni Bayray. Mag-install kami ng kortina. Dito kami sa Antipolo ngayon, papunta kami Angono, Rizal. Yunions, kaway. Si Papa Ray, yan. Ano mo yan? Ito yung ano ang tawag dito? Tawag dito ba? Diyan ba? Ang tawag dyan? Antipolo na ba? Antipolo? Dito kami pumunta kami Angono, Rizal. Ano lang, pumunta kami Angono, diretso doon. Malapit na tayo. Malapit ba? Malapit na daw kami. Ayan. Sa cover muna kami dito. Ngayon yan, yung nakita dyan kortina dyan. Ayan. Ayan mga yan. Install din yan ni Bayray. Ayan mga yan. Sige nga ba? First floor yan, first floor. Second third dyan. Second third. Yan, mga yan. Dito kami yan, mag-install na kami, nakarating na kami dito. Okay mga yan, abangan nyo mga yan, install namin mga yan ng kortina. Ayan si Bayray yung buwa yan. Ayan. Yan o mga bay. Buksan mga bay. Oo. Ayan. Fish food. Bila bay. Ayan. Okay na bay, thank you bay. Picture ko na sa Yan, sa araw naman yan, tapos nga mag-install ngayon yan, di ba yung nasa loob pa siya nga ginawa sa ngayon. Kasi ngayon, sa mga tips, siguro, may tawag tip. Bye-bye, mga